Ay, sarap ng ulam natin, ang bango. Pray muna tayo kakabsat bago tayo kumain. Lord, maraming salamat po dito sa blessings. Basbasan niyo po itong pagkain ito at magsilbing lakas sa aming pangangatawan at magamit namin pang-araw-araw. Maraming salamat. In Jesus' name I pray. Amen. Huwag na kayong kakabsat. Higup muna tayo bang mainit. Ang puong ngayon, nagkimas ni George. Naspak ka, George. Namiss ko tong gulay kakabsat. Dinengdeng. Nambraw. Yan, shoutout po dyan sa Pangasinan. Yan, nag-enjoy po kami dyan sa Tagupan at saka sa Manawag at sa beach. Dito sa San Fabian. Ilang subo para sa inyo, kapsat. Kimas yun. Pagkanin. Puo na yun. Sige. Oh.